So, my tip channel for today's vlog is I'm going to share to you kung paano kayo makagawa ng sarili yung Scarwax. Kasi ang Scarwax is sobrang mahal, tapos konti lang. So, for today, I'm gonna share with you kung paano kayo makagawa ng sobrang easy and sobrang affordable lang. And ang mga kailangan nyo is all-purpose flour, then petroleum jelly, yan, malaki kasi kailangan nyo na madami, then container, and then pang mix. So let's start. Kailangan nyo ng container, and then magsuscoop kayo ng petroleum jelly, mga 2 to 3 ganun. It's up to you guys. At anong petroleum, basta brand, Vaseline man yan or hindi, basta ikaw ang bahala kasi ikaw ang gagamit. So yan. So dalawahin muna natin kasi masyadong madami pag tatlo. Yan. Makalat to guys. Alam mo, next open nyo lang bagong-bago pa. Lalo na't mag-Halloween, kailangan nyo ng mga Scarwax. Kaya sa mga. So yan, wala yata akong konting dito. Wala yata akong konting. Kahit hindi madami guys, basta. Yan, ganito muna. And then, sa kanya i-mix. Iharap ko lang sa kainit ng camera. And yeah. And then guys, babalik ako para sa final na ito yung kinalabasan niya. Yan. So, kailangan hindi dumidikit sa kamay nyo. Actually, may mga parang sand pang texture sa akin. Pero okay naman na kasi tinry ko na sa skin ko. So, ayun lang guys kung paano. Ang trick lang doon, wag niyang ganun damihan lagi ng flour. Kasi yung akin, sobrang dami ng flour na nilagay ko. So, ayun. Namali ako and paulit-ulit ako kanina pa. Dapat konting flour. Tapos, ito, tinry ko siya sa skin ko. Yan. Ganyan siya. Ano pa lang to, hindi pa ako naglagay ng glue para sa ibabaw, pero hindi, tingnan nyo guys. Diba? Tapos, pwede nyo lagyan ng foundation para maging ka-skin tone nyo. And ganyan. And then, konti lang. Like, akin kasi para ka-skin ko na eh. Kaya parang hindi ko na nilalagay. Pero itong ano na to, pwede. Pero kung kukulayan mo naman, di ba? So, ayan. So, lalagyan natin na. Pwede mo siyang, pwede mo siyang lagyan ng foundation dito na mismo. Or,
dito na mismo sa mismong Scarwax mo. Pero kasi para gusto ko yung nag-a-adjust mismo yung aking skin. Nag-a-adjust siya mismo. Kaya ayoko siyang lagyan mismo ng gusto ko pag kinabit ko na siya. So, ganun lang guys. So guys, ang gumawa ng Scarwax. Actually, may mali ako kasi sobrang daming ng flour nilagay ko. Dapat konti lang para na sasakto mo siya. Pero kapag ganon, may parang sand texture pa. Dagdagan mo ng petroleum. Pero pag naman dumidikit pa sa kamay mo at nakikita mo mga ganyan-ganyan, dagdagan mo ng konting flour. As in, konti lang. Huwag kayong masyadong madami. Kasi katulad ng kanina, nahirapan talaga ako. Kaya, ayun, mas mapapadali ang inyong buhay sa paggaganto. Masasaktuhan lang. Hindi sobrang biglaan. So, ayan. Ganun lang gumawa ng Scarwax. And if you like this video, don't forget to click the thumbs up. Hindi ka pa na-subscribe, mag-subscribe ka na. And see you on my next video, guys. Bye! Hope you like this video. Bye! Peace!